Bunso. Yan, si Bunso. Siya po yung kasama ko ngayon na naglalakad papunta doon sa bahay ni Bicolanong Kalbo at ni Auntie Cecil. Yan, medyo makulimlim po yung panahon ngayon dito. Ang lakas ng hangin. Kaya hindi kami nagdala ng payong kasi hindi naman masyadong mainit. Yan, let's go! Sabi ni Bunso. Malapit na po kami dun sa bahay nila. Yan, maglalakad muna po kami mga karot trip ni Bunso. Dito na po tayo sa bahay ng Kalbo. Halika naman, samahan mo ako. Let's go! Yan, sabi ni Bunso, let's go! At yun, nakikita na namin sila nandoon. Yan, B, bilisan mo, B. Dito tayo sa kabilang kalsada. So, yan nga sila, oh. Nagtatrabaho po sila. Yan, shoutout kay Nono. Shoutout kay Jiro, mga pamangkin ni Bicolanong Kalbo. Shoutout kay Jujo. Jujo. Shoutout kay Andok. Andok. Mga mahiyain na naman. Ay, akala ko nito, lupa. Yun pala, buhangin pala yung tinatambak dun sa likod. Yan o, mga malapit na matapos yan, mga ka-road trip. Dun sa kabila na tambak, yan, ubos na. Nakakot na po nila. O, kamusta kayo dyan? Buti naman po. Nakakapagod eh. Taga saan na kaya to si Andok? Matangkas. Taga Batangas daw si Andok. Yan. Dito po nila nilalagay yung buhangin, mga ka-road trip dito sa Paramatilya. Yan si Jojo, sipag ng para ay sus. Master, good po. Mama, Yan, oh. Yan, lahat po yan mga pamangkin ni Bicolanong Kalbo. Yan, papakita ko sa inyo mga ka-road trip yung bahay nila, oh. Nandun po yung bahay ni Bicolanong Kalbo, nasa likod. At itong katabi ay bahay po yan ni Pai Dubit, yung kapatid ni Bicolanong Kalbo. At katabi lang po yung bahay nila. Mama, sitik-sitik taas. Mamaya na. Tapos ito yung bakod nila, oh. Kukunti na lang pala yung buhangin na ahakutin po nila. Lapit nang matapos. At mamaya pupunta tayo dun sa likod. Papakita ko sa inyo kung saan yan tinatambak nila. So ayan, magro-road trip na muna kami. Susundan ko muna sila. Kasama ako. Ay, miss. Ay, dito para sa harap po ng bahay ni Bicolanong Kalbo nilalagay nila. Doon sa likod, tapos na? Jerome? Yan, dito po ito po yung harap ng bahay nila. Ay, wow, mayroon pong saging, oh. Ay, wow, sana ko. Ay, Sabi ni Bibi, ano sabi mo, Bi?
Wow, sana all daw may saging. Oh, may saging. Masarap yan po. Hinog na. Ano sabi mo, Be? Masarap po. Kung hinog na. Masarap talaga yan pag hinog na. Yan po, oh, yan yung balcony ng bahay po nila, oh. Ganda. Mamaya papasok tayo dyan, baby. Huwag ka dyan, baby, at baka mahulog ka. Dito po yung dating bahay ni Sally. Nila nanay pala. Sabi mo ito yung bahay daw na dati ni Auntie Shally, sabi ni Baby. Yan, dami-daming saging dito. Sino pong gusto, punta na lang kayo dito. Masasagasaan pa kabi. Nga nahiya kasi. Oh, nagbubungguan na. Wala kasing prino. Saan yung prino niyan, no? O, Bi, sakay ka na, Bi. Naman ako kanda. Bawi mo na siya ako. Sige na. Hanggang bukas pa pala yan. Bukas tapos na yan? Ha? Ay, salamat at may sumagot. Ano sabi, Mando? Magmumudyon. Magmumudyon. Ang pinakamamahal na ano. Ang mapapalagay ka ng uso. Jerome. Hi, Jerome. Nahihiya, ayaw makita ng girlfriend niya. Si ikaw, no? Mayroon ka ng girlfriend? Ha? Ha? Sasabihan nga ni si Kendok siya. Lahat mahiyain. Sasabihan nga ni si Kendok siya. O, ikaw? Mahal. Nasa uwa. Ikaw? Dali na, boss siya. Ikaw, Jo, agko? Yan po yung mga bahay po dyan. Lahat po yan pinsan ni Bicolanong Kalbo. Yan. Ito po si Lolo Ilio, pinsan ni Bicolanong Kalbo. Nag-snack na ka mo? Ay, nagmerienda na? Di pa. Okay, mamaya, pakakainin ko kayo mamaya ng ano gusto nyo? Bihon, spaghetti, ginataan, alin sa tatlo? Igado. Igado. Yan, shout out sa tatlong pinsan ni Bicolanong Kalbo. Hi, Bicolanong Kalbo! May dalang ampalaya. Sweet man. Ay, pinakita ko Oh. mabantayan ko. Si Auntie Milis, Auntie Nura, si Auntie Judith, madihon ni Bicolanong Kalbo. Di pa. Pwede nga ba nan? Oh, si Padi ay Madi ni Bicolanong Kalbo. Si Madi ni Bicolanong Kalbo. Sige, mamaya susunod kami. Yan, bilisan ninyo para magmerienda na kayo ng
Ano nga yung sabi mo, Andok? Ginataan na lang. Wala tayong igado. Sabi ko, merienda, hindi ulam. Si Judge sa magtatabihan ka. Jerome, maghaig man ni kakipapa mo. Hi, Hello. Hi, boy. Ano na, let's go! Bigat daw. So yan, tataas muna po ako. At mayroon po akong papakita doon sa taas. So yan, ito. Ito po ay isa pa rin po tong room ata to. Sabi nila pag mayroon daw mga bisita, yan dito daw sa taas kasi doon daw dito sa banda na to lalagyan daw diyan ng mga inumin pag may mga bisita. Yan, malapit na tong matapos. Dito sa taas napakasariwa ng hangin dito. Kikita nyo yung mga punong kahoy. Andun po. Dito sa likod. Nandito na ako sa taas. Yan yung kulay blue na bubong. Dito sa likod. Dito sa kabahay po yan ni Maylali. Yan, sunod-sunod na po yan, pati doon sa baba. Mga bahay na po yan ng kapatid ni Bicolanong Kalbo. Yan po, dami pong kahoy. Tapos doon po sa likod na yun, may nakikita po yung bundok. Bundok po yan, madadaanan po yan, papunta pong Balatan. Doon. Yan, mayroon din po. Na maganda pong tambayan po dito kasi napakasariwa ng hangin. So, malakas ng hangin dito. So yan na po, ay bumaba na po yung mga trabador ni Bicolano. Magme-merienda muna daw sila. Magme-merienda sila ng ginataan. At nakapalit na po tayo dito sa taas. Ang ganda. At meron pa po dito. Ay, dito pa. Pinakaganda po at pinakalawak ng bahay ni Bicolanong Kalbo. Ang ganda-ganda at matiwas. Ang ganito. Ito po yung Yan, wala kasi doon si tatay. Baka tulog si tatay. Wala dyan sa labas. gising! Gising. Bakit wala doon sa labas? Tingkas. Ah, At yun si Buboy kumakain. Hello po ng viewers ni Bicolanong Kalbo.
Ayan, kinataan. Merienda na po kayo. Si Jerome Behon yung kinain. Ano, busog na? Yan, pahinga na kayo tapos kapahinga trabaho na naman. Ito yung kinain nila kanina, ginataan. Sarap ng ginataan. Muna ako dun sa likod ng bahay. Titingnan ko lang kung lahat na po natambakan ng buhangin doon. Yan. Yan o, magkatabi lang sila. At nandun na rin sila o, diyan sa harap. Ay, dito na lang ako sa loob papasok. Dito ako dadaan sa loob. So, dyan po yung loob ng bahay nila. May hagdan papunta dun sa taas. Yan po, laki ng bahay ni Bicolanong Kalbot saka ni Madam Cecil. Marami pang mga tambak po ditong kawayan. Gagamitin pa yan. Di pa kasi tapos sa patrabaho. Dito po yun. Pinagtatambak nila yung buhangin. Ay, hindi pa pala tapos. Mayroon pang space dyan, oh. Tatambakan pa yan nila. Kaya lang dun muna pala sa harap muna pinapauna ni Bicolanong Kalbo. Ayan o. Ito po yung likod ng bahay nila. Ito po yung bakante. Pwede po dito magtanim ng mga gulay. Nawala na yung tinanim na kamuting kahoy dito. Tutumba na. Sa taas ng bahay ni Bicolanong Kalbo. Tapos din naman yung bahay ni Tay Dubit. So yan mga Bicolanong Kalbo, tingnan mo, hindi pa pala tapos. Siguro mga 5 truck na buhangin pa ata magkakasya dyan. Kasi kukunti na, baka di na tumaabot, kukunti na yung buhangin dun sa labas. Ito na lang yung patatambakan mo. Tingnan nyo oh, mayroon pong tanim na kamuting kahoy. Tinigurang kaupo doon sa terrace. Tinigurang tam ko turugi ka. Tam ko nakaturugi kang ula.
nanay. So yan, dito po sa likod ng bahay, marami pong tanim dito na kamuting kahoy. Tapos mga saging. Yan, yung bahay po nila. Taas, sobrang taas ng bahay niya. Oh. Tapos itong kay Tubir, magkasing taas lang naman po sila. Yan, kay sarap balikan nung panahon na wala pang mga gadget. Yung mga bata noon, yan. Ganyan yung mga ginagawa nila noon. Nagluluto-lutoan. Ay, mapasok kayo! Mia! Yan. Minsan, magbabahay-bahay kami dito sa sagingan. Yan, nakatulog na yung dalawang pusa. Ayan po. Oh. Tulog na tulog ang mga pusa. So, ito na lang sa sunod. Ito na yung susunod na tatambakan pa nila. Ayan o, mga road trip. Yan, laki ng bahay ni Bicolanong Kalbo, kanin tisisin. Medyo malawak pa dito sa likod. Yan, itong bakod nila di pa po tapos. Napakataas ng bakod nila dito sa likod. Kaya marami ring buhangin na dapat itambak. Yan, sobrang pong taas nito. Oh, so yan mga ka-road trip, tumawag na yung madam namin. Hello, madam. Oh, wag daw na lang madam, ano na lang to, mami. Hello, mami Cecil. Yan, nagbisita ako dito sa bahay nyo. Malapit na pong matapos yung pinapatambak ninyong lupa ay buhangin. Yan, tumawag na po yung may-ari. Si Mami Cecil. Yan mga ka-road trip, andito pa rin po ako sa taas po ng bahay po nila. So yan po, yung mga nagtatrabaho po dito ay umuwi na po kasi hapon na po, alas 5 na po, kaya nag-abaho na po sila. So yan po, bago po kami magpapaalam ay magsha-shoutout muna po ako sa inyo. Dito po kasi ako pumesto kasi napakasariwa po ng hangin dito. Preskong presko po dito sa taas po ng bahay po nila. So yan po, shoutout po sa Team Tabang, Angelica Talagtag, tapos po kay Tito Dods Vlog, kay Giranatics Vlog, The Bodyguard. Then shoutout po kay Oragon Honey, kay Mrs. Oragon Honey, at sa Team Oragon, sina GR Hobby 2.0, si TGTV Official, Simplicat, The Prospect, Bicolanos Vlog, Tenka Bisote Official. Then sa bago po nilang kasamahan po nung pumunta po dito, nung last po na pagpunta nila dito, si Pai Putol Vlog. Yan, shout out po. Yan, yung lahat po yan ay mga charity vlogger po sa Tigaon. Then shout out din po sa mga family ko dito sa Bicol, kay ka-road trip Nabwa, sa Team Nabwa po, kay Ate Bibi, shout out po sa inyo. Yan, shout out din kay Nonon Barbershop. Yan, shout out din po sa mga kapatid ko. And also po, shout out din po sa mga nag-i-sponsor po
Yan, maraming salamat po sa pagbibigay niyo po ng tulong. Yan, si Lord na lang po yung bahala po na magbigay ng siksik, liglig na umaapaw na biyaya. Yan, shout out Papa Manoy. Salamat po sa lagi pong pagsuporta po sa channel po ni Bicolanong Kalbo, kay Chukits Vlog, din sa mga taga Borias Vlogger din po pala, shout out din po sa inyo. Then shout out din po pala sa anonymous sponsor yung nagbigay po ng tulong doon kay Prince Jobin, yung bata po na mayroon pong sakit na asma tapos leukemia. Yan, thank you po sa binigay niyo pong tulong sa kanya. Then sa mga supporters po ni Bicolanong Kalbo, shout out po sa inyo. Then shout out din po sa mga hindi po nag-skip ads po. Maraming salamat po dahil tuloy-tuloy po yung panonood po ninyo. Sana po tulungan po natin yung channel po ni Bicolanong Kalbo na mapalawak para mas marami pa po siyang matulungan. Then sa mga silent viewers po, yan, shout out din po sa inyo. So ayan po, yan, magpapaalam na po kami dahil hapon na po. Uuwi po ako doon sa bahay. Yan, maraming salamat po sa panonood. Yan, God bless po sa inyong lahat. Yan, mag-iingat po tayo. Yan, bye-bye.